Intense! Welcome back dito sa aking channel. So for today's vlog guys, chikahan muna tayo. Pag-uusapan natin ngayon itong nangyaring global outage sa isa sa biggest social media platform na Facebook. Kung isa ka sa mga gising pa ng 1am ng Monday, um, October 4, kagaya ko I'm sure na magugulat ka dahil pagbukas mo ng Facebook, hula! Ayun, ayaw mag-load pati ibang social media platform na pag-aari nila like Messenger, Instagram at WhatsApp. Connecting lang guys at hindi siya makapag-send ng mga messages. Ayan, so sino nga ba naman ang hindi mag-freak out? Ayan, exaggerated nga bang sabihin? Well, that's true. Nag-freak out ako guys. So, sino ba naman ang hindi mag-aalala? Eh, halos part na ng buhay natin ang Facebook, lalong-lalo na ngayon ang Messenger. So, ito na kasi guys ang ginagamit natin as form of communication between parents, teachers and students and sa ating mga mahal sa buhay at mga kaibigan. Kaya naman, uh, nag-search ako sa Google and YouTube at ayun nga guys, nalaman ko na talagang ang nag-down ang system nila. May mga nabasa pa ako doon na mga comments and testimonies na ang ilan nga guys ay nagpanik talaga. Ang ginawa nila nag-uninstall sila at reinstall ng kanilang Facebook application. Umaasa nga na baka nga lang mild lang yung pagluloko nito. And yung iba naman sinisi yung kanilang internet connection baka nga lang daw guys mahina. Ayan, so yun pala guys, October 4 ay nagkaroon na talaga ng global service outage ang Facebook company. Isama na dito guys ang Messenger, Instagram at WhatsApp. So, meron iba't ibang opinion and speculations na lumabas pero yung nakaagaw sa akin ng pansin ay eto nga guys pagla paglantad ng isang whistleblower na si Frances Hogan kung saan uh, siya yung nagsumite ng mga confidential documents and information sa US Congress at siya rin ang nagsabi na mas pinapriority priority nga daw ng Facebook ang kitaan kahit na misleading yung mga impormasyon na napopost sa Facebook at punong-puno na ng hate and violence ay hinahayaan pa rin ng kumpanya as long as kumikita sila. Ayan, nangyari ito after ng paglantad ni Hogan. So, ang tanong ng karamihan guys, coincidence nga ba? At ang sagot naman ng Facebook nung nag-update sila is ang totoong reason daw talaga is caused by a faulty configuration change sa kanilang router na umabot din ng 6 na oras kaya hindi naka-access ang halos 3.5 billion users ng kanilang platform. Ayan, at klinaro din dito sa isang vlog ni Jenner Dan na there was no malicious activity but an error to their own making. But anyway guys, ayun na nga, good news naman dahil back on track na sila at accessible na ulit ang Facebook, Instagram, Messenger at WhatsApp. And so ayun nga guys, dito ko lang din na-realize na masyado na pala tayong nakadepende o karamihan na sa atin ay malaki-laki na influensya ng mga application na ito sa ating life. So disclaimer lang guys, itong mga nabanggit ko dito ay mga Opinyon ko lamang, base sa aking nabasa sa Google and YouTube at hindi ito nagpapatunay na ito nga ang totoong nangyari. That's it guys, maraming salamat sa pagtambay at huwag kalimutan magsubscribe dito sa ating channel.